Nandito kami sa bamboo garden. May lalabas na si Maganda at si Macho. Anong pangalan nun? Si Maganda at si Macho. Makisig. Malakas. Si Maganda at si Malakas. Hello everyone! Today magluluto tayo ng labong. And as you know, dito sa Korea, it's a cold country, so masyadong mahal ang labong. Ang mga puno ng kawayan dito sa Korea ay mostly makikita sa south area. And usually sila yung mga payat na variety, hindi yung matataba. So, yung mga labong nila din is may bakante sa gitna pag hinati mo. Para siyang hindi siya buo. Parang butas-butas, ganon. Pero bago tayo magluto, dadalhin ko muna kayo sa 4 na magkakaibang lugar sa baba ng Korea na sigurado kong magbibigay ng kalmadong epekto sa inyo. So relax and enjoy! Welcome to Wandering Tiger! First time kong makakita ng maraming kawayan dito sa Korea noong early 2015. Ang pangalan ng lugar na ito ay Korea Bamboo Museum. I traveled with my son and my BFF. That time was MERS outbreak. This museum is located at South Cholla Province. Later, in that same year, we went to Boseong Greentea farm. As you can see from the sign, this place is not all about green tea. They also have bamboo forest. Then, in 2017, I went back to Damyang at Juknokwon Bamboo Park. And just last year, during the COVID-19 pandemic, I went with my famous ate in Ulsan. This place is called Taehwagang Bamboo Forest. So after usapang kawayan, balik tayo sa usapang labong. Ito yung mga Korean side dishes na made of labong. Pero syempre, number 1 pa rin sa akin yung ginataan na luto natin. Magluluto ako ng ganon with a twist. My style. Kagagaling ko lang mamili ng labong or bamboo shoot. Dito sa Korea, hindi tropical country, so
expect mo mahal talaga ang labong. Yung nabili ko ngayon, it costs $6. So, kwentahin mo yun sa Philippine peso. It's like 300 pesos. Right? Ganun siya kamahal. So, bihira kaming magluto ng ganun dito. Ngayon lang kasi springtime. So, naglalabasan yung mga fresh labong. So, I'm gonna take that chance para makapagluto. Para matikman naman yung isa sa mga paborito kong pagkain nung nasa Pinas pa ako. You know, laking probinsya kasi. So, nakakamiss din minsan yung mga ganong pagkain. So, kahit mahal, binili ko para makatikim ng labong. Kaja! Presenting our main ingredient, ang labong or bamboo shoot. Let's prepare our main ingredient by peeling off the husk. Kayasin yung matitigas na parte sa mga gilid-gilid. Pag makinis na, simulan ng slicing. Dapat pahaba siya para ma-absorb niya yung gata, so mas malasa. Bago iluto, dapat lamasin muna siya sa asin, tapos banlawan ng tubig. Ito yung mga ingredients. Saluyot, pero yung sa akin frozen. Wala pa kasi fresh. I prefer to put mushroom because I love them. It's an option. Siyempre, yung mga panggisak. Optional tong yung hipon, pero siyempre, mas malinamnam pag meron. Next is coconut milk or gata. Mas maganda kung fresh. Kaya lang syempre, andito kami sa Korea. So most convenient yung powdered. At finally, bagoong isda para pantimpla. Simulan na natin. Maglagay ng mantika sa mainit na kawali. Unang igisa ang bawang. Sunod ay sibuyas. Then sili. Then yung luya. Haluin lahat maigi. After mahalot magisa, isusunod natin ilagay yung mushrooms. Gisaing mabuti. Ito yung mushroom na pag mas niluto mo, mas masarap. Isunod ihalo ang hipon. At ganun din, haluin at gisang maigi. Oras na para ilagay ang ating main ingredient, yung in-slice natin na labong. Haluing maigi lahat.
Titimplahan ko siya ng bagoong kasi yun yung nakasanayan kong lasa. After mapakuluan ng 5 minutes, pwede nang ihalo yung mga dahon. Saluyot preferably. Nilagyan ko din siya ng celery. Gusto ko lang. At syempre, mas masarap kung may sahog na pritong isda. Tara, kain na tayo. Magkakabay ako para mas masarap. You should try cooking it too. Thank you for watching.